kabuhi sa aton planet Earth, labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuluan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere mayara sang apat ka core types: ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw ka nga isa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining producing clouds. Kung flat low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering alam. Mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang ala-ala ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino, Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang oras sa inyong lahat, mga minamahal naming tagapakinig. Nandito ulit kami para bumati sa inyo at sana ay masiyahan kayo sa pakikinig. Salamat sa palaging pagsubaybay sa amin sa mga dramang ginagawa dito sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions na inihahandog naman sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines.
Ang napili nating bigyang buhay na sulat ngayong oras na ito ay nanggaling sa isang tagapakinig na gustong dumulog din sa ating drama na gusto magtago sa pangalang Rodessa mula sa siyudad ng Legazpi. At ganito ang sulat ni Rodessa. Dear Tia Sofia, nakakawiling pakinggan ang mga kwento sa dramang Recuerdos de la Vida. Mainam na kapulutan ng aral. Kaya naisip ko pong sumulat din sa inyo dahil may kwento rin ako sa buhay na nag-iwan ng alaala o recuerdo na kailanmay hindi ko makakalimutan. Inihiling ko po na itago ninyo ako sa pangalang Rodessa. Tungkol ito sa aming magkasintahan. Nag-aaral pa ako noong nagkaroon ako ng nobyo na isang sundalo. Kung ano ang mga kaganapan, ganito po ang umpisa ng lahat. Bakit ka umalis sa trabaho mo? Para magsundalo ka lang, Orlan? Hindi mo ba alam na delikado ang maging sundalo? At hindi ka naman nag-aral tungkol sa military? Kung hindi ako magsusundalo, maski lilipat na ako sa trabaho. Magte-training na lang ako sa pagkapulis. Maghanap ka na lang ng ibang trabaho. Kapag magsundalo ka, mag-aaral ka pa. Noon ko pa naisip ito. Nasa destino na sana ako ngayon. Magpulis ka na lang. Peligro ang buhay mo kapag nagsundalo ka. Maski sa ang lugar ka. Kung oras mo nang mamatay, maski anong gagawin mo? Yan pa kasi ang sasabihin mo. Maiiwasan ang maagang pagkamatay kung nanaisin mo. Ang dami namang pwede mong applyan. Maski sa Maynila ka na magtrabaho. O kaya mag-apply kang magturo sa Korea. Nakatapos ka naman bilang guro. Ang totoo niyan, nag-apply ako ng online teaching. Pero nahihirapan akong magpuyat. Iba kasi kapag sa araw ang pagtulog mo. Maski magpulis o magsundalo, di mas lalo kang mapupuyat niyan. Ni hindi nag-iisip yung kasintahan mo, Rodessa. Bakit? Hindi ba siya pwedeng magturo? Nakatapos naman siya ng kursong edukasyon. Kung ano-ano na lang ang pinapasukan niyang trabaho. Hindi nga daw siya mapermanente, tay. Palaging substitute. Kaya nag-apply siya ng ibang mapapasukan. Ngunit hindi siya makatiis. Magsundalo daw. Hindi naman siya nagtapos ng akademya. Di sana noon pa siya nag-isip niyan. Noon pa nga niya naisip yan ni tay. Ay, nahihilo na talaga si Orlan. Magsundalo o magpulis. Hindi ko alam talaga ang kahihinatnan ng buhay niya. Kaya pala hindi ko nakikita si Orlan. Nagtitraining na pala sa pagkapulis? Akala ko magsusundalo siya. Hindi siya makakapagsundalo dahil hindi na siya nakatapos sa akademya. Kaya pala. Bakit doon pa? Hindi Teka. ko nga alam kung bakit. Ay, meron naman dito sa malapit. Oh, Nona. Andyan pala si ano. Dito pala kita makikita. Bakit? Ang lakas talaga ang pang-amoy mo, no? Ha? Si Francis. Isang nurse.
Si Rodessa naman, kaibigan ko. Kaopisina ko. Uy, masaya akong makilala kita, Rodessa. Uy, Nona, may maganda ka palang kaibigan, ano? Noon pa kita gustong pasyalin, Rodessa. Pero palagi kasing gabi ang oras ng duty ko. Day off ko ngayong araw na ito. Kaya naman palang puti-puti mo. Mas maputi ka pa kaysa sa akin. Pero mas maganda ka naman. Sa susunod na wala akong pasok sa ospital o kaya sa araw na wala akong pasok, anyayahan sana kita. Mamasyal tayo. Baka kasi magalit ang nobyo ko kapag nalaman niyang nakipag-date ako sa ibang lalaki. Ang pagkakaalam ko, wala kang nobyo. Wala kasing sinabi si Nona sa akin. Mayroon, si Orlan. Kasalukuyang nagtitraining ng pagkapulis. Maski hindi ako maipasyal ni Francis Sofia, at kahit alam niyang may nobyo ako, madalas pinapasyalan pa rin ako dito sa bahay at sa opisina na pinapasukan namin ni Nona. Kung ano-ano ang nireregalo niya sa akin. Hanggang isang araw, napilitan akong sumabay kay Francis dahil kasama namin si Nona. Nagalit ang tatay ko kung bakit hindi ko pa daw hiwalayan si Orlan at si Francis na lang ang ipalit ko sa kanya. At ganito ang mga sumunod na pangyayari. But times change, the times remain. Natapos ng training ko at bago ako pumunta sa destino ko, nagdesisyon akong umuwi para makita ka at makapagpaalam na rin. Hindi ka pa madidestino dito? O kaya sa ibang bayan? O kaya sa Bicol? Sa isang liblib na lugar sa Quezon Province. Ano? Hindi ba magulo doon? Dito na lang sana. Pwede rin sana, ngunit dahil baguhan pa lang ako. At taga Quezon kasi yung training officer ko. Siyang nagrekomenda na isa ako sa mga maidestino doon. Parang gusto ka niya yatang ipahamak ka. Huwag mo sanang isipin yan. Ganyan ang buhay ng isang pulis. May awa ang Diyos. Gaya ng sabi nila, maski itago ka nila sa loob ng isang matanda, kung oras mo na talaga. Yan na naman ang sasabihin mo sa akin. Ayaw kong isipin yan. Ikaw kasi, kapahamakan lang ang iniisip mo. Natural lang na mag-alala ko. Dahil mahal na mahal kita. Alam ko, may nanliligaw sa'yo. Mas mabuti at mas matatag ang trabaho niya. At saka, iyon ang gusto ni Mang Macario, di ba? Hindi ko ipagkakaila si Francis sa'yo. Masugid kong manliligaw. Ngunit ikaw ang mahal ko. Dumating pa lang nobyo mo. Nakita kayo ni Nona na magkasama. Huwag ka sanang masasaktan, Francis. Alam mo, na noon pa man may nobyo na ako. Naiintindihan kita. Pero hindi ako mawawalan ng pag-asa. Hindi kita pipigilan. Sana makapag-isip-isip ka at makatagpo ka ng mas mabuti kaysa sa akin at mas karapat dapat na para sa'yo. Kung gaano ka kamahal ni Orlan, gusto kong higitan. Bakit? Biglang sumakit ang ulo ko. Nahihilo ako.
Diretso kasi ang duty ko nung Sabado. Hindi dumating yung karelyebo ko dahil may sakit daw. Sige, uuwi na ako. Sigurado ka bang kaya mo? Baka mahilo ka sa daan. Salamat sa pag-aalala mo. Pero kaya ko to. Matalino itong kaibigan mo, Nona. Ngunit walang pag-iisip. Di pa niya hiwalayan si Orlan. At si Francis na lang ang magiging nobya niya. Hindi porket kaibigan ko si Francis. Talagang mabait siya, Mang Macario. Halata naman siguro ninyo kung paano siya kagalang kapag nag-uusap kayo. Hindi pa niya nasubukang makipagnobya. Malaki na rin ang ipon niya sa bangko sa tagal niyang nagtatrabaho sa ospital. Alam kong mabait si Francis. Ngunit wala naman kaming hindi pagkakaunawa ni Orlan upang maghiwalay kami. Wala ka talagang isip. Hindi mo ginagamit ang talino mo. Itay, nakikinig si Nona. Nakakaya. Huwag sana kayong magalit. Naunawaan ko ang tatay mo, Rodessa. Bilang isang ama, syempre, tinitingnan niya ang kikabubuti mo. Ngunit hindi niya ako pinapakinggan, Nona. Ang puso niya ang sinusunod niya. Alam mo, may nakilala ako sa Facebook. Nakadestino daw si Orlan sa lugar nila. Sa huling pag-uusap namin, baka malapit na daw siyang mailipat. Sana may destino siya dito sa lugar natin. Makinig ka. At itutuloy ko ang kwento ko. Marami daw ang nakadestino doon na sundalo. Malapit na daw kasi ito sa Bicol, sa lugar nila. Pulis ang nobyo ko, hindi siya sundalo. Intindihin mo kasi ang sinasabi ko, pakinggan mo. Alam kong kinakabahan ka. Hindi ko hinangad na mag-alala ka. Alam ko kasi na mahal mo si Orlan. Maski si Francis ay nararamdaman niya yan. Ano kaya kung tawagan mo siya? Mahinang signal dito. Mabuti at naitaon na malakas ngayon para makapag-usap tayo. Oo. Maraming sundalo ang nakadestino dito. Sana dito ka na lang madestino sa atin. Pero magulo rin ang lugar natin. Pulis ka, Orlan. Hindi ka sundalo. Kaya nga dinagdagan nila ng mga sundalo na may destino dito. Para may kasama kaming sundalo, para mas payapa at maayos ang lugar. Hindi kasi maalis sa isipan ko ang pag-alala ko. Wala kang sinasabi sa akin. Mabuti at may nakilala si Nona sa Facebook at doon ko nalaman. Madalas ko makausap ang taong iyan. Alam nilang malapit kayong magkaibigan ni Nona. Hindi ako makakwento dahil ayaw kong mag-alala ka. Matagal kong hindi nakausap si Orlan pagkatapos noon, Tia Sofia. Nahalata ko na pagkatapos ng isang buwan ay hindi ko na siya nakakausap. Napaiyak ako noon nung nalaman ko na nagkwento daw ang kaibigan ni Nona na may nangyaring madugong labanan o enkwentro sa lugar na destino ni Orlan. May ilan daw na sundalo at may pulis na nawawala. Nakasali na doon ang nobyo ko. At ganito po ang mga sumunod na pangyayari. But times change, the times we
Ito ang kinakainisan ko kay Rodessa, Nona. Maski kumakain kayo, umiiyak. Tumigil ka na kasi sa kaiiyak, Rodessa. Pumunta na nga ako dito at makikain para maaliw ka. Paano ako gaganahan kumain, Nona? Wala akong balita kung natagpuan na nila si Orlan. Kung buhay pa, o kung ano nang nangyari sa kanila. May magagawa ka ba kung sakali? Mawalang galang po, Mang Makaryo. Lalong iiyak si Rodessa kapag ganyan ang pananalita ninyo sa kanya. Sige, si Francis na lang ang pag-uusapan natin. Matagal na siyang di pumasyal dito. Nasaktan na yata. May sakit yata si Francis. Inilipat pa yata sa Maynila upang doon ipagamot. Nona, ngayon mo lang sinabi sa akin yan. Naikwento ko naman sa'yo noon na madalas ang pagkahilo niya at sumasakit ang ulo niya. Si Orlan lang naman kasi ang lagi mong iniisip eh. Nabalitaan namin na inuwi ka na, Francis. Ang payat mo na, ang putla mo. Salamat sa pagbisita ninyo sa akin, Nona Rodessa. Kung kaya ko sanang bumiyahe, sa Amerika ako magpapagamot. Ngunit nararamdaman ko na hindi na ako magtatagal. Francis, ano ba yung pinagsasabi mo? May taning na ang buhay ko. Brain cancer ang sakit ko. Francis? Ang pagkakaalam ko, karaniwang sakit lang ng ulo. Hanggang sa lumala. May panahon na gusto ko nang magpakamatay. Inuntog ko ang ulo ko sa dingding dahil hindi ko na kayang tiisin ang sakit ko. Napakapaiyak tuloy ako. Mabuti kang kaibigan. Sagutin mo na yan. May tumatawag sa'yo. Hangad ko ang kaligayahan ninyo ni Orlan. Alam kong labis kayong nagmamahalan. Ano pala ang balita tungkol kay Orlan? Hindi ko na malayan ang pagdating mo kagabi. O nakatulog ka sa ospital, Rodessa. Madaling araw na nang makauwi ako, Itay. Ay, naaantok ako. Ngunit mas lalong nangingibabaw ang lungkot ko. Kumusta si Orlan? Malalabang mga sugat niya? Marami siyang sugat. Nakaligtas na siya. Maski naiuwi na, kailangang ituloy nila sa ospital dito sa atin upang mapagamot. Mas nalulungkot ako kay Francis, Itay. Bakit si Francis? Sabi ni Nona, parang namatay na kagabi. Kawawa naman. Bakit siya pa? Ang bait niya. Nalulungkot ako sa pagkamatay mo, Francis. Sana manahimik na ang kaluluwa mo. Ako ang mas nalulungkot sa pagkamatay niya. Sumisigaw ako nung nalaman kong namatay na si Francis. Rodessa. Nakapangihinayang. Ang bait niya. Ang sabi nga ng mga magulang niya, pangalan mo daw ang sinasambit niya bago siya namatay. Nona, naging malupit ba ako kay Francis?
Alam kong mahal na mahal niya ako. Mabait siya. At karapat-dapat siyang mahalin. Wala kang kasalanan. Katapos nung nagkasama tayo na bumisita sa kanya, nakakausap ko siya. Masaya daw siya. Kung saan ka masaya. I was hurt and I was fooled. Hindi na nagtagal ang lamay ni Francis Orlan. Nailibing na siya kahapon upang hindi sila lalong malungkot. Sayang. Hindi ko man lang siya nakita. Minsan lang kami nag-usap, pero pakiramdam ko mabait siya.